At ayun na nga guys, the moment of truth. Yan, grabe ang sarap niya. At saka medyo malapot yan. At saka half cook lang yung ampalaya, kasi para mas masarap. Yan guys, alam niyo na kung anong susunod na kabanata, ha? Ciao! Ayun guys, mega love shoutout po sa inyo lahat. At ako'y pinapakita ko sa inyo kung ano itong aking lulutuin. Yun. Yan, ampalaya, beef tenderloin, soy sauce, yan, ginger, onion. Ay, ito pala onion, sorry. Ito yung garlic, yes. Tapos may cornstarch tayo. Meron tayong seasoning oil. Ayan, baka naman Maggi. At saka meron tayong sesame oil. Ayan guys. Ngayon, alam nyo na kung anong lulutuin ko. Ayan, magluluto ako ng napakasarap na ampalaya con carne. Ayun. Alam nyo guys, paborito ko to na ampalaya con carne. Yan. Ayun, ipoprocess na po muna natin. Yan. Ngayon, ang una natin gagawin ay itong beef tenderloin. Ililipat ko dito sa ano. Yan. Kakamayin ko na, malinis naman yung kamay ko. Yan. Ilipat natin dito. Kinamay ni Boy Bicol. Ayan. Masarap po yan. Kalalabasan yan. Kasi ayun. May kulang lang ako ingredients dito. Pero yung oyster sauce, yun yung kulang ko. Ayan. Lagyan na natin ng toyo. Tansya-tansya lang. Hindi na kailangan ng ano, sukat-sukat. Tapos lagyan natin ng tama. Hindi, buksan ko na lang. Wait lang. Lagyan na natin ng seasoning oil. Tapos hahaluin na lang natin yan. Yun lang. Kulang pala ko ng panghalo. Hahaluin natin. Tapos, pagkatapos natin haluin guys, mamarinate natin to no, 10 minuto lang. Tapos, ilagay na natin yung cornstarch. Ayun. Yan ang nagpapasarap. Isa sa nagpapasarap. Tago natin ito kutsilyo. Kamayin ko na ulit. Malinis naman yung kamay ko. Kasi yung kamay ko na yan, yan yung nagpapasarap sa aking pagluluto. Ayan. Yan yan. Ayan. Ayun oh. Tapos, lagyan natin ng kunting ginger. Tapos, kunting bawang. Ayan. Sarap niyan guys. Kasi kinamay ko. Ayan. Okay na yan.
i-marinate muna natin siya ng 10 minutes. Ayun. See you later guys pag lulutuin ko na siya. Ayun guys, lulutuin na natin siya ngayon. Ayan. Lagay tayo ng mantika. Ayan. Kunti lang. Panggisa lang. Ayan. Painitin natin siya ng okay. Ayan. Tapos lagay natin, mainit na yan guys, lagay natin si bawang. Ilagay natin si sibuyas. I-slice ko siya ng maliliit na cubes. Hindi nga lang maayos. Okay na yan. Pantayin lang natin na maluto siya. Tapos, ilagay natin si luya. Ayan. Ilagay na natin si luya. Haluin lang natin siya. Ayan guys, luto na siya. Ayan, hinalo-halo ko na ito kanina pa at tinikman ko luto na siya. Ngayon gagawin natin, ilalagay natin si ampalaya. Ilalagay na natin siya para maluto. Mas masarap nito guys kaya ampalaya yung crunchy. Eksakto lang na alam yung luto na siya. Yan ang ano dyan. Tapos takpan lang natin para pagbalik natin luto na yan. Takpan natin ng mabuti. At ayun na nga guys, the moment of truth. Yan, grabe ang sarap niya. At saka medyo malapot yan. At saka half cook lang yung ampalaya kasi para mas masarap. And guys, alam niyo na kung anong susunod na kabanata, ha? Ciao. Ayun nga po guys, nandito na ang tinatawag na moment of truth. Ayan, tingnan nyo. Tarang. Yan guys. Tsaka kunting kanin lang. Para ano, hindi na ako magpapakita ng mukha habang kumakain. Para hindi nyo makita yung aking pagsusubo. Unahin natin yung pinaka-paborito ko sa lahat, ampalaya. Oh my goodness.
Pag natikman nyo to guys, makakalimutan nyo yung mga pangalan nyo. Sarap. Ang palaya pala yung kinain ko. Sa mga baker dyan, yung aking ulam is better. Mga better. Quality. Malambot yung beef niya kasi yung tenderloin niyan eh. Pinakamalambot na parte ng baboy or ng baka or ng baboy. Grabe, sarap. Quality. Marami kayong choices kung ano gusto ninyo ilagay na gulay dito, pero sa akin kasi gusto ko yung yung ampalaya. Pero pwede rin dyan yung yung broccoli. Pwede rin dyan. Tapos yung may isa pa yung parang pechay. Ewan ko anong dahon yun, nakalimutan ko. Ito guys, kulang to ng oyster sauce. Pero dahil sabi nga nila, kailangan pag nagluluto ka, bukal sa kalooban mo at kailangan ng pagmamahal. And guys, natapos din sa wakas. Grabe, busog na naman si Boy Bicol. Pero okay lang yan kasi may susunod pa na kabanata. Okay guys, unta. May tira pa akong konti dito sa aking bowl. Meron pa akong tira doon sa kawali. Ayun. Ulam pa natin yan ng 2 araw. Ang mahal na ulam ngayon. Ano guys?
hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo ang aking pagluluto ng ampalaya con carne. Ayun. Try nyo guys. Quality. Napakasarap. Ayun. Hanggang dito na lang. Muli, this is Boy Bicol Official TV. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po palagi kayong updated sa aking mga video. Bye bye!